Pinoy Bus Driver TV. Kami kapusit, alas 4 ng hapon. Ito. Papala na tayo ni Yok. Kaya uwi tayo sa kalsada. Yok eh. Babay na. Dito na tayo nagpapahinga. Nagpapahangin. Baka yung mahangin dito. Ayan. Bahay na. Magsasayang naman siya. Pagawa mo kung bahay mo. Oo. Kaya hindi mo makalain may bisita kang bilang darating. Katulad ko, bilang dumating dito, di ba? Oo. Magsasayang naman siya. Pagsiting ako. Sayang yan. Sayang mo lang. Alakaw na ko. Oo. Kaya maligo pa ko. Pagsiting, bye-bye. Bye. Ay, paayos mo itong bahay mo para may biglang darating na bisita. Pagsiting tayong. Okay. Kuya mo niya ha. Ang cellphone. Ibigyan ko siya ng cellphone ng kabusit kasi wala siyang kontak. Kaya cellphone ko doon nakakipad. Ibigay ko sana kay Boy Pax. Kaso wala. Di ba nakikita ni Boy Pax? Yan ang bahay niyo. Ito na kasada. April 25 na yata yan, 25. Ah, 25 nga. 25. Araw ng Bernes. Tabi. Uwi na tayo. Daghan na dyan nakuha. Do. Dito tayo lumadaan, Puksiteng. Grabe, kasakit pa rin ang init, oh. Alas 4:30. Masakit pa rin ang init sa araw. May turog siya dyan, Puksiteng. Diyan tayo na ano. Papunta na sa kasada.
Init. Pugsit na tayo. Yan, magbay-bay tayo dyan sa gilid dyan, oh. Papunta doon, tagos sa kasada yan. Wala na. Gubat na yung mga dinadaanan natin dati. Dati hindi ganong gubat. Ngayon, madamo na. Wala na ganong nakatira eh. Pero kung marami nakatira, malinis ang daanan. Pero kung bihira lang may din madaan, marumi ang daanan. Madamo. Sito tayong tayo. Oh, ang init oh. Hindi tayo mababay sa gilid ng ilog. Magkalabaw oh. Kalabaw. Ibang sungay kalabaw niya na. Tabi. So, malapit na naman to. Wala bang 30 minutes lakad. Wala. Patay. Yung towel ko ha. Nahulog. Pugsitating ka. Pugsitating. Lakad, pugsit. Double limon. Lakad, pugsit, lakad. Exercise ba? Wala si Dong Pilimon. Laba pala. Kala ko abot tayo ng 30 minutes lakad dito. Hindi pala. Mga ano lang pala. Nakamabilis. 10 minutes. Oh, dito na tayo. Malapit na sa kalsada. Pagpugsit. Pugsit na tayo. Maganda itong palilakad. Kaya exercise tayo. Exercise sa tuhod. Pugsit. Palilakad ba? Exercise sa tuhod. Kailang mainit. Pugsit. Dito tayo sa gitna ng ano, sa bukid. Dumadaan. Ayan. Dito tayo. Oh. Pugs na tayo. Ilog yan, hindi ko pugsit, pero marumi. Doon o.
Yan, kasada na yan dyan. Mga maraming bahay. Kasada na yan. Dati walang hindi simentado ang daan dito. Putik talaga. Buti nga may simento na, oh. Kahit pa paano. Mainit. Pagpawisan ka talaga dito mga kapuset. Kalakad-lakad. Exercise talaga ang iyong ugat. Tuhod. Binti. Hita. Na-exercise na yung binti ko. Pusiteng. Kagabi pa tayo, lakad-lakad. Hapon. Kaya kailangan magdala ng extra t-shirt. Para bihisan. Saka tawil para papalit. May dala ko, baon akong t-shirt saka tawil. Kahapon pa pumunta doon ako natulog kay Iyok Biler, barkada ko. Walang tindahan doon Dito talaga sa kalsada ang tindahan. Walang tindahan doon sa Buli. Sita tayong pugon. Dito tayo. May naglarong basketball dyan, Dito tayo sa kalsada. Okay, basketball. Get-an sa vlog. Get-an sa vlog. Nang. Hey. Hey. Salah. Ito na bagong set. Diba ito yung kadilapin niya. Diyan yung may patay. Nakatong sila yun. Dito na tayo sa tindahan. Marami Tara. Abot ka na Ha? Kaya mo ko na abot Kaya mo ko na kauli
Sa bugat sa nanay ito sila. Lagi, sore-sore itu boleh kami. Puro. Sore kami, boleh. Yalis. Ito po lang rin na. Pagkutang ko lang eh. Ha? Dan? Ya, sa patay. Nakakahang ko nang ba? Gawin. Sampai. Pila ka nito? 140 na no? Oh, ito na lang mga tay. 140 na no? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 40. Oo, kakakul to. Nag-ihaw ninyo kung manok. Ikaw pag-ihaw na kung manok, kaya gutom ko. Hindi ka marunong ihaw.